Nakita ko nga eh. Ang liit pa kasi ng WH ko. Buti pa siguro sa'yo. Ang dami na. At saka alam mo ba, sa totoo lang, yung bahay ko, hindi ko pa nakita. Baka ma-broken lang ako.
Mega mega love shout out for Twofer. O talaga, sa totoo lang, for Twofer, hindi ko yun sinisilip. Kasi ayaw ko makita. Inhayaan ko na lang siya. Magkano na for Twofer? Patamsak lang ako for Twofer ha. Sapat na. Thank you. Anong titirahin mo for Twofer? For Twofer, patamsak naman ako sa in-upload ko. Thank you. Papasok ka sa bahay ko? Okay ba? Pasok ka. Parang natuwang-tuwa na ako ngayon sa bahay ko. Sana bukas pag-isip ko malaki na ulit. Sana wag na kunin ni Lolo. Mahina yung boses ko kasi nasa tabi ko yung alaga ko tulog.